mamuna ka sa Noraman. Lumboy pa ato. Itid tayo kini Miss Tarabita. Ati pa ni Mari. Ni sa buwa mo atin na. Gala kami apo ti Lumboy. Nagado apo ti bunga na. Maraman ang mamuna ka sa Noraman. Lumboy pa ato. Itid tayo kini Miss Tarabita. Ati pa ni Mari. Ni sa buwa mo atin na. Sila may lumbulo. Miss Tarabita. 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 Umuli ka. Matinang. Di Jenny. Yes. Ayun. Ni Magawat na. Ito yung gawat na. Ay mali makita. Gawatin man basita. Dami. Nasasalimukan ang kasarapan ng lumboy. Ganito kasarap ang mga tumboy. Dito mo makikita ang mga babae na pahirapan sa kulay nila. Nagba-violet. Ang tumboy ay Lumboy. lumboy. Ano kayo sabihin ng dito? Yun, nagado apo ti bunga na. Wow. Pwede na ito. Pwede na rin itong tatlo. Ito pa oh. Karabitab. Oh. May adyo nga ito ni Omet ko ma. Matukul tumit ganin no. Ay matukul mit ganin. Ayun oh mare. Ayun oh. Bagna ito oh. Kasi niyo oh magbabla. Tadi lipstick ko ata sika. Marba mo yung abang buwan yun. Dado na yun. Magpuog no ko matukul. Matukul no ka ta. Matukul ta tulang mo. Pada si mamuli Jenny galba. Jenny nga to. Nagado nangisit di Jenny. Nalusayat. Nang dahil sa lumbo, dahil sa duha, may isang bakla umakyat sa taas. Ayun, nagado. Ayun, nagado. Ang saya. Kita pa ni duwa, jak pa'y magawat. Ajay pa ni. At nagdar ka man din po. Ano makikita nga to? Sana makita ko din si Lumboy. Sana makita ko din ang Lumboy ko. At ani madik magawat, nag-perfect. Wait lang. Yo, nagato na alam eh. Ayan. O diba? Wow! Talong klase de prutas. Sarguelas, mangga, bayabas, and lumboy. Naala ni Tar.
Tarabita. Agad. Ano yung order ko mga bagase? Oo. Eh? Bagas. Ano ang yung bagas ko? Alam yung pagkati mo. Ha? Ay, kung ang bagas ko, pinaling yung bagas. Bakit ka? Say hi! Ano sa kang kailan? Tikan. Ton. Agsarding na ihi. Ay! Tata ka pala. Tamo na kasuna, net. Kat mo no kapay lang tapos sige ba ni? Go! Hello, Mare. Hello. Wow, nagapo kami di karyan di kalman. Ay, nabuyamit la di video man. Aya? Ala ka sa nung kadwa minute ni Kristen, dito sa bali mo na panay nung ubra na pan naglalaki. Sa bali ubra na nga nin. Basta nun ni bakla sa bali ubra na. Sulat sa pulin at lalaki si ka. Usot ako na. Rawit mit iso nat lalaki, rawit mit tibo. Oy, kumare! Ay, May kitap ko matama ka ba? sige nga rin, bye. Sige nga rin, Mare, bye. Bye. Abi, baga mga kwa. Abi, chikis mo Jimmy, di ka rubang nga dati lalaki. Bye ka pa lang iti, Mare, tagtungtung tato Ay, na saya. mali. Mare, katipay lang. Balidaan ako Nagpudot. Pero pag-hype dati lang kumare, nakakalpas ko ng bibi na tayo yun eh. Pinag-hype natin natin, may sama ati ka roba, may pulong na ha, dati yung bagam ka nung adalalaki. Talagang marwam ka ka, okay na. Idulin ko dagiti-kit baka nadamdama kayo, baka iso may pang-urkokin ka. Malita ko parang kanya kumare, talagang atir. May gagtugaw si ka. Ay, madi, talaga tirong ka. Nauman ako. Kat. Bati si ka, nagpadiin mo. Manang kantoy. Ay, madi, talaga nga makauma ka. Atay ko pa. Tatay na pala, pero kiwi ng kumare, chismo. Agam, hindi nga lalaki ko. Ay, talaga nga ako, marmarwang ka. Ay! Ay! Oh my God! Teka nga, tanan! Kagkanayan ka nga! Kagkanayan ka nga! Kagkanayan ka ba? Nasunin! Awat yung babay mo! Kini na, nagulog di pantalon ko. Walang ulang. Jika. Aw matatay tangay kin. Piduli nga. Piduli ito ini awan tatay ta. Alam ita ni paigid mo. Katanga duwa. Ta. Ay taratan. Ano na tayo ajikwanan? Wow. John. Talaga. Wah!